Hi guys! Welcome back to my channel. Dire TV. Umiikot ang kapalaran. Kabanata 371 hanggang Kabanata 400. Kabanata 371. Zane, yung anak ng Abdik. Ito na ang plano niya simula pa lang, na-provoke niya sila bilang bahagi ng kanyang diskarte. At sila ay mga soccer para sa pagkuha ng pain. Ang mga Larsen ay mga matatalinong tao. Alam nila kaagad kung ano ang maaaring mangyari kung ang pag-record na iyon ay ipinadala sa mga pulis at kung gaano kalawak ang mga epekto. Maaaring magkaroon sila ng maraming impluensya sa Walt City at Feng City. Ngunit ang salita ng isang pagsasabuatan na kinasasangkutan ng ilang bilyong dolyar ay maaari pa ring humarap sa isang mabigat na dagok sa pamilya gaano man sila kadugtong. Sila ay pabaya. Hindi nila inaasahan ang gayong maling paraan. Ang kanilang plano na pilitin si Zane na sumuko ay epektibong napigilan dahil sa sandaling lumabas ang recording, ang mga kahihinatnan ay isang tidal wave. Nabawasan ang pananibik ng mga mandurumog. Ang ilan sa mga masduwag ay nagpapakita ng mga palatandaan ng pag-atras at tumigil sa galit na galit kay Zane. Napatingin si Raymond na nagtataka. Hindi niya inaasahan na gagawin ni Zane ang isang hindi inaasahang pagkakataon, lalo na ang isang napakahusay. Ito ay malamang na ito ay tip sa kaliskis sa kanyang pabor kaagad. Ngayon, ang bola ay matatag sa kanyang court. Hindi katakatakang sumugod si Zane kung saan kinatatakutan ng mga anghel na tahakin. Hindi siya tanga, may plano siya. Sa pagbabalik tanaw, ang lahat ay naayon sa kanyang plano, hindi ba? Siya ang naging tagapagpiper na nagtutulak sa bawat Larsen, kasama na si Jordan, na sumayaw sa kanyang himig. Isang realisasyon ang nagpabago sa impresyon ni Raymond kung sino si Zane. Ngayon, tumingin siya sa kanya ng may tame time na paghanga at pagpupuri. Ang mga mag-aaral ni Zidane ay sumikip ng husto. Hindi niya inaasahan na gagawin din ni Zane ang isang bagay na tulad nito, at ngayon ay magdadalawang isip ang pamilya tungkol sa pagdudulot ng anumang pinsala sa kanya. Maliban kung gusto nilang huwag pansinin ang potensyal na sakuna. Ang masama pa, ang pamilya ay kailangang magmakaawa kay Zane na huwag ilabas sa publiko ang recording. Kahit na hindi ito humantong sa mga kasong kriminal, masisira nito ang kanilang reputasyon. Mabagal na umikot si Zidane, ngunit kahit siya ay hindi maiwasang mag-isip ng ilang makukulay na salita para sa kanyang kapatid sa puntong iyon. Ang lalaki mismo ay nagpatuloy sa kanyang upuan at nag-cross ang kanyang mga paa ng may pagmamalaki. Well, halika na. Gusto niyo akong ikulong at pahirapan, di ba? Nakulong na yata ako at wala na akong magagawa para tulungan ang sarili ko ngayon. He said it with such a supercilious, cavalier expression na parang nagmamakaawa ang mukha niya na suntukin siya. Sa katunayan, lahat, maliban kay Raymond, ay nais na masira na lamang ang ilong ng bastard, ngunit walang gumalaw. Iniwasan din nila ang mga mata ni Zane, na nakayuko sa tuwing nagkakasalubong ang tingin ng lalaki sa kanila. Wala silang pagpipilian, hindi kapag siya ang may mataas na kamay. Anong problema? Walang kumikilos sa kung anong dahilan. Hindi ba't lahat kayo ay namumungay lang at nagbabanta na pira-piresuhin ako o kung ano man ilang minuto lang ang nakalipas? Bakit nothing burger, ha? Pang-aasar ni Zane. Naikuyom ni Shane ang kanyang panga. Siya ay lampas sa galit. How he wished he could just beat this asterisk shoal to death with his hubad kamao, this son of a dick was beyond the pale. Sa kasamaang palad para sa kanya, napansin ni Zane ang kanyang nagbabagang galit. Tumayo siya at nilapitan ang binata, sabay ngiti sa kanya. Shane Larsen, mukhang galit ka talaga sa akin, no? Ano? Gusto mo akong suntukin sa mukha? Mabilis ang paghinga ni Shane, ang kanyang mga daliri ay kumukulot papasok upang bumuo ng dalawang mahigpit na kamao. Kailangan ibigay ito sa iyo. Zane, minaliit namin kung gaano kakasuklam-suklam ang gusto mong gawin. Bago pa siya makatapos ay itinaas ni Zane ang kanyang kamay at hinampes siya sa kanyang mukha. Isang malakas na palagpak ang umalangaw-ngaw sa bulwagan. Umikot si Shane mula sa lakas bago pasuray-suray na paatras at tuluyang bumagsak sa sahig. Nanlaki ang mga mata ng mga mandurumog, lubos na nag-aalinlangan na si Zane ay talagang magkaka-physical kay Shane.
Kabanata 372. Si Shane Larsen ay hindi basta-basta Joe, siya ay nag-iisang anak na lalaki ni Jordan. Sa loob ng pamilya, ang kanyang posisyon ay isang ranggo lamang sa ibaba ni Zidane. Gayunpaman, sinampal ni Zayn ang napakahalagang figure na ito ng ganoon. Nagpapakita ba ito ng pagiging hubris ni Zayn? Dapat noon pa, di ba? Pinanood ito ni Raymond na walang kwenta. Siya ay talagang desensitized sa mga ito mind-blowing development na tuklasan niya dahil siya ay halos hindi masindak sa alinman sa mga ito. Inakala niyang si Zayn ang pinakamayabang nang turuan niya si Chester Turner ng leksyon noong nakaraang gabi. Ngunit hindi iyon makakapaghawak ng kandila sa antas ng kalbo ang mukha ng pagmamayabang na ipinapakita sa pagkakataong ito. Para kay Raymond, si Shane ay palaging isang halimbawa upang tingnan, isang mas malaki kaysa sa buhay na titan ng mga uri. Sa kabaligtaran, binaliwala ni Zayn ang status na iyon ng malakas at matunog na wallop sa harap mismo ng iba pang pamilya nang parehong nanunood sina Jordan at Zidane. Marahil ang pagmamataas ay isang hindi sapat na paglalarawan. Ang tamang salita ay dapat maging hubris. Si Zayn ay napakahusay na nagpapalaki sa sarili, ginawa niya ang lahat ng gusto niya dahil lang sa kaya niya. Siyempre, alam ni Raymond na hindi basta-basta ang pagiging hubristic ni Zayn. Kaya niyang gawin ang lahat ng ito dahil mayroon siyang tulong at backup. Ilang sandali lang bago niya ginawa ang hindi maisip, napansin ng matalas na mga mata ni Raymond na pinuputol ni Zayn ang tawag niya kay Mr. Hyde para pigilan ang mga Larsen na gamitin ang taktika nito laban sa kanya. Ang nakakatuwa pa, sa kabila ng kanilang dami, walang ni isang Larsen ang nakaisip na i-record ang mga kilos ni Zayn gamit ang sarili nilang telepono. Makatarungang sabihin na, sa lahat ng ito, si Zayn ay gumawa ng ganap na pangungutya sa katalinuhan ng buong pamilya, kabilang ang kay Zidane. Tinawi ng sampal ang anumang pagpipigil sa sarili na mayroon si Shane. Na naging sanhi ng pagkabaliw niya sa galit, sumisigaw, papatayin kita. Kumapang ang gilid ng labi ni Zayn sa isang mapanlinlang na ngisi. Huli niyang dineyal ang numero ni Mr. Hyde sa pinakamabilis niyang makakaya. Sa sandaling kumonekta ang tawag, sumigaw siya, ano ang sinusubukan mong gawin, Shane Larsen? Hindi ka naman seryosong bugbugin ako ha? Tinalubong ng pangamba ang isang nagmamasid sa isip ni Jordan na parang ulap. Bago pa niya maipahayag ang kanyang masamang damdamin, gayunpaman, tuluyan nang umalis si Shane sa kanyang mga sentido, ay mabangis na sinugod si Zayn sa isang biglaang pag-atake. Papatayin kita. Nabaliw ka, Shane. Bakit mo ito ginagawa sa akin? Pinsan mo ako for God's sake. Itigil mo yan. Kahit patayin mo ako, hindi ko ipapasa sa'yo ang 9.1 billion. Hindi ka. Oo. Tumigil ka. Tulong, may tumulong sa akin. Huwag kang tatakbo, ikaw ay isang piraso ng *T. Sumigaw si Shane sa galit, ibigay mo sa amin ang pera ngayon, o sisiguraduhin kung patay ka na. Tulungan mo ako. Tinusubukan niya akong patayin. Si Shane Larsen, ang anak ni Jordan Larsen, ay sinusubukan akong patayin para makuha ang 9.1 bilyong yaman ko. Papatayin niya ako. Mangyaring magpadala ng tulong. Tigaw ni Zayn sa phone na may boses na nanginginig sa takot. Para siyang tao ilang minuto bago siya mamatay, ngunit sa totoo lang, casual siyang gumagala na may hindi maaabala ng ngiti. Ito ay malayo sa panganib na sinusubukan niyang ay proyekto sa pamamagitan ng tawag. Ang pag-atake ni Shane, sa halip, ang kanyang pagtatangka, ay malayong matapos, ngunit ang kanyang galit ay nakompromiso ang bisa ng kanyang mga welga. Siya ay isa ng mababang mandirigma sa simula, ngunit ngayon, halos hindi niya masilayan ang mga damit ni Zayn, sa kabila ng kanyang pagsisikap. Sa katunayan, nagawa pa ni Zayn na makalusot sa ilang magagandang counter matapos tumabi sa ilan sa mga galaw ni Shane, iniwan ang huli na malapit ng lumuha, na nakangiwi sa sakit. Si Shane ay hindi kailanman napahiya ng ganito sa buong buhay niya. Lahat ng tao sa bulwagan ay pinanood si Zayn at ang kanyang mailap na footwork bago nila nahuli ang nakakatuwang ngiti sa kanyang mga labi. Nagpadala ito ng panginginig sa kanilang mga gulugod at tumindig ang kanilang mga balahibo. Sa unang pagkakataon, nakaramdam sila ng matinding takot.
Ang buong bagay na ito ay isang engranding dula sa simula pa lang, at si Zane ang manunulat at direktor. Kung ipapadala ang recording na ito sa mga pulis, matatapos na ang buhay ni Shane. Ganito pala ang pumatay ng hindi duguan ang mga kamay. Upang magpahid ng asin sa kanilang mga sugat, ginawa ito ng lalaki ng mag-isa, nang walang tulong. Ang mga Larsen ay nasa kanyang awa. Kabanata 373. Matalino, matapang, at mga pukana, para silang tatlo ay talagang nakakatakot sa kanya. Hindi umaasa si Zedon na mapantayin siya, hindi sa isang long shot. Biglang naalala ng lahat kung paanong si Zane ay palaging creme de la creme ng nakababatang henerasyon ng pamilya bago siya ipinatapon. Si Zedon ay hindi kailanman naging pinakamahusay. Resulta kaya ito ng mga kakaibang gene na minana ni Zane sa kanyang ina. Tama na yan. Mabilis na naabot ni Jordan ang kanyang huling ugat. Sumakay siya, hinawakan si Shane sa kwelyo, at kinaladkad ang ganid palayo kay Zane. Si Shane, na nag-aapoy pa rin sa galit, ay marahas na tumutol. Anong ginagawa mo, Dad? Tatalunin ko ang naputol ang kanyang pangungusap ng dalawang malalakas na sampal sa kanyang pisngi. Sa sobrang lakas ng mga hampas namin, natigilan ang binata sa isang nakakatuwang katahimikan. Masyado ka nang lumayo, Shane Larsen. Hindi mo magagawa iyon sa sarili mong pinsan. Kumanti si Jordan. Pagamat huminto siya kaagad nang mapansin niyang tinapos na ni Zane ang tawag para pigilan si Jordan na maglagay ng anumang pagdududa sa salaysay ng biktima ni Zane. Pakiramdam ng nakatatandang lalaki ay parang isang dekada ang kinuha sa kanya sa isang iglap, humihina ang kanyang sigla at naging dahilan upang lumuhad ang bawat kalamnan sa kanyang katawan. Isang malakas na buntong hininga ang pinakawalan niya at tumango, fine. Pinamaliit kita, Zane Larsen. Panalo ka, okay. Napangiti si Zane. Oh, bakit mo naman nasabi, Tio Jordan? Mayroon kang 200 na hukbo, at ang sarili ko lang ang mayroon ako, mag-isa. Walang paraan na matalo ko kayong lahat. Tumingin ng malalim si Jordan sa mga mata ni Zane na may paggalang. Nagsisimula na talaga siyang matakot sa lalaki. Halos hindi siya nag-iisa sa kanyang pag-iisip. Marami pang iba sa bulwagan ang naramdaman din. Si Shane ay ang tanging isa na ang galit ay hindi pa kumupas, at kaya siya ay naging ang nag-iisang tinig ng galit na hindi pagsang-ayon. Anong ginagawa mo, Dad? Naging senile ka na ba? Isang tao lang siya. Ano nanalo niya? Sa uri ng prestihiyo na mayroon ng aming pamilya, ang mga pulis ay walang gagawin kahit na may recording pa rin. Isang sampal ulit ang ibinigay ni Jordan sa kanya. Natigilan si Shane nang umalangaw-ngaw ang tunog ng lalaki ang mga mata sa hindi makapaniwala. Hindi niya maintindihan kung bakit siya sasampalin ng kanyang ama ng ganito. Kasen kapal mo ang bato, kaya tumahimik ka. Kung ipinadala ni Zane ang recording na iyon sa mga pulis, makukulong ang iyong mga A*S. Tigaw ni Jordan, namumuo ang mga ugat sa kanyang mukha. Tumayo si Shane, nakatulala. Ang kanyang hindi kumikislap na mga mata ay sumulyap sa kanyang paligid at nakuha ang mga tingin sa mukha ng lahat. Kawakas, tinamaan siya ng realization. Nawala ang kulay sa kanyang mukha, nanginginig ang kanyang mga tuhod, at bumagsak siya sa sahig. Marami sa mga tao ang nanood sa kanyang reaksyon at umiling. Ito ang dahilan kung bakit hindi kailanman maaaring maging Panginoon ng pamilya si Shane, kumpara kay Zane o Zedon, siya ay mas mababa sa lahat ng paraan. Siyempre, walang mas bitter at paltos sa konklusyong iyon kaysa kay Jordan, ang ama ni Shane. Tingnan mo, nagkamali tayo, okay. Maaari bang huwag mong ipadala ang recording na iyon sa pulisya? Pinsan mo ang idinawit mo dito, kaya hayaan mo na siya kahit minsan lang, di ba? Nagmamakaawa si Jordan na nakayuko ang ulo at napuno ng pait ng pagkatalo ang kanyang bibig. Siya ang patriarka ng pamilya, isa na may dakilang prestihiyo, gayunpaman, nadama niya ang labis na kahihiyan na maaaring nakaluhod din siya. Higit sa lahat, wala siyang ibang pagpipilian. Nasa itaas na ng banda ngayon si Zane, at para sa kapakanan ng kanyang anak, walang pagpipilian si Jordan kundi ibaba ang sarili. Kabanata 374. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin, pinanood ni Shane ang pagtaas ng tubig sa pabor ni Zane habang siya ay nakahiga sa sahig, ang kanyang mga mata ay namumula.
Tinamaan siya ng maiinit na letigo ng kahihiyan at panghihinayang, ngunit wala siyang nagawa kundi ang magpalubog sa sarili niyang impyerno. Bakit kailangan niyang madala sa bitag? Sa pagkakataong iyon, ang lahat ay tumingin kay Zane ng may paggalang. Napangiti si Zane. "Oh, exaggerating ka naman, Tio. Kinokontrol ng mga Larsen ang lungsod na ito, tama ba? Ang kaunting recording mula sa akin ay hindi posibleng makasuhan si Shane, tama ba ako?" Naging malinaw kay Jordan kung ano ang ginagawa ng binata. Dumating si Zane sa memorial service para sa tanging layunin ng paghihiganti. Hindi niya kailanman gustong bumalik sa pamilya. Iisipin na naniniwala siyang madali siyang kumbansihin na gawin ang kanilang biyaya bago magsimula ang lahat. Talagang binaril ni Jordan ang sarili sa paa dito. Pagod na sa pagkukunwari, ipinahayag ng patriarka ang kanyang tunay na damdamin sa isang madilim, hindi nakakaaliw na tono. "Aaminin ko na minamaliit na kita, Zane. Natalo kami, medyo lubusan. Ano ngayon? Ano ang kakailanganin para sirain mo ang recording na iyon? Nako, puting bandila ba itong nakikita ko? Pero ang master mismo ay wala pang ginagawa, di ba?" Taway ni Zane, sinulyapan ng makahulugang tingin si Zidane with a cryptic smile. Sabay-sabay na napalingon ang mga tao sa lalaki. Aminado, hindi pa rin itinapon ng pinakamay kakayahang miyembro ng pamilya ang sarili sa ring kahit na matapos na ang nangyari. Marahil ay medyo napaaga ang pag-amin ng pagkatalo. Biglang naramdaman na parang may natitira pang sinag ng pag-asa para sa kanila. Kinalikot ni Zidane ang singsing sa kanyang kaliwang hinlalaki bago dahan-dahang bumangon. Well. Talagang minaliit namin kung gaano kalaki ang pinagbago mo, Zane. 4 na taon ng pagiging manugang ng ibang tao, at ngayon ay bumalik ka rito na isang walang hiyang maliit na hamak. Could say the same for you, nakangiting sagot ni Zane. Spit it out. Anong gusto mo? Napansin ng mga matalas na tagamasid na, habang papalapit kay Zane, dinadala pa rin ni Zidane ang kanyang sarili ng may palalong hangin, na para bang hindi siya natalo. Gayunpaman, hindi mahalaga ang lakad ng lalaki, ang pamilya ay sapat na matalino upang maghinuha mula sa tanong na itinanong niya na si Zidane ay, para sa lahat ng layunin, ay umamin ng pagkatalo. Ito ay isang tacit admission na siya ay walang counterattack. Ito ay isang masakit na pagtuklas para sa pamilya. Malamig na pinaikot ni Zane ang kanyang telepono sa kanyang kanang hintuturo. Tumingin siya ng diretso kay Zidane at sinabing, "Natalo ako sa iyo noong nag-away tayo sa harap ng puntod ni Lolo. Gusto ko ng rematch." Halatang natulala si Zidane. Hindi siya makapaniwala na ito ang hiling ni Zane. Para bang sinusubukan ng kanyang kapatid na itakda ang sarili para sa isang malupit na kahihiyan. "Nagbibiro ka, ha?" Pasigan niyang tanong, nakasimangot. Ang lahat ng iba sa silid ay may katulad na reaksyon. Pagkatapos makakuha ng isang malinaw na pangibabaw sa debacle na ito, Zane ay dame kanyang sarili sa isang kahilingan na kakaiba, ito tunog tulad ng isang biro. Alam ng lahat sa pamilya na si Zidane ang pinakamahusay na manlalaban sa pamilya. Samantala, ang kakayahan ni Zane ay dapat na napurol mula sa pagiging live-in manservant ng mga Carter sa loob ng 4 na taon. Paano dapat na maging katugma para kay Zidane? Sa pag-iingat sa karakter ni Zane. Naisip nila na gusto ng lalaki ang isang bagay na halata. Tulad ng pagiging patriarch nila o pagpapaluhod sa lahat sa bulwagan bilang kabayaran sa kahihiyan na dinanas niya 4 na taon na ang nakakaraan. Ngunit, sa huli, ang gusto lang niya ay magkaroon ng tunggalian kay Zidane. Ginawa nitong tila isang kalokohan ang lahat. "Mukha ba akong nagbibiro?" tanong ni Zane, pumakbang pasulong. Ramdam na ramdam niya ang presensya niya sa buong bulwagan na nagpaparamdam sa mga nanunood na parang nasa-suffocate sila. Naramdaman ito ni Zidane at pinahikit ang kanyang mga mata. "Oh, naiintindihan ko. Ang lahat ng kerfuffle na sinipa mo ay talagang isang harapan upang lumapit sa akin, ha? Ang lahat ng iyon ay pandaraya lamang dahil ang tunay na target ng paghihiganti ay palaging ako. Ang sakit mo talaga sa leeg, Zane. Sa totoo lang, sa tingin mo matatalo mo ako. Subukan mo ako." With a shrug of his shoulders and a sunny smile on his face, Zane composed himself and laughed breezily.
Kabanata 375. Mabilis na nag-isip si Zidane at mabilis na nakaisip ng planong agawin ang kapangyarihan para sa kanyang panig. Wala akong pakialam sa isang rematch, Zayn. Ngunit kung matalo ka, tatanggalin mo ang mga recording na iyon at mag-aalok ng 4.6 bilyong dolyar upang maibsan ang mga pasanin ng pamilya. Kung kailangan ng isang tao ng isang halimbawa ng isang taong gumagawa ng impulsive ding mga kahilingan, huwag nang tumingin pa kay Zidane. Sobrang over the top kaya tumalon lahat ng tao sa hall. Paano aasahang papayag si Zayn sa isang bagay na kalokohan? Pagkatapos, binigyan sila ni Zayn ng sariling takot sa pamamagitan ng pagsagot ng masayang, oo naman. Napatulala silang lahat, pati si Zidane mismo. Hindi niya akalain na papayag ang binata sa kanyang matinding kahilingan. Sa katunayan, ang kanyang gut instinct ay sinusubukang laruin muli sila ni Zayn. Pinaikit ni Zidane ang kanyang mga mata na may pag-aalinlangan. Kung hindi ka tumutol sa aking mga hinihingi, pinaghihinalaan ko na mas malala ang nasa isip mo, hindi ba? Ano ito? May punto siya. Ipinakita ni Zayn ang kanyang sarili na walang awa at walang awa hanggang ngayon. Ang katotohanan na siya ay sumang-ayon sa naturang postahan ay nangangahulugan na siya ay malamang na humingi ng isang bagay na mas matinding. Ang kanyang pagpayag ay maaaring dahil sa ilang kasiyahan sa paglalaro sa kanilang mga isipan o dahil mayroon siyang mas masasama at imposibleng mga disenyo. Simple. Kung manalo ako, gusto kong lumuhad kayong lahat sa harap ko. Pahihintulutan akong gawin ang gusto ko sa iyo nang walang anumang paghihiganti. Nagalit ang karamihan. Nanlaki ang mga mata nila sa galit nang lumaki ang galit na galit. Hindi lang yan ang gusto ko. Gusto ko ring aminin nyo kung sino ang nagpakoma kay Lolo. Sino ang gumawa sa kanya. Kaninong ideya iyon? Gusto ko ng mga pangalan. Tinapos niya. Ang lahat ng galit sa bulwagan ay namatay sa isang iglap. Ang nakakabinging katahimikan ay nagpatuloy ng halos 10 segundo, walang nang ahas na gumawa ng ingay. Ito ay isang seryosong bagay sa pamilya. Si Connor Larson ang naging huling patriarch, kung kaya't sino man ang naging sanhi ng kanyang katetonia, sa asensya, ay magkakaroon ng dugo sa kanilang mga kamay. Ang salarin ay magiging isang makasalanan sa mata ng pamilya, tuldok. Sa paglipas ng mga taon, karamihan sa mga miyembro ng pamilya ay natutong ibaon ang isyo ng malalim sa likod ng kanilang mga isipan na hindi na dapat dalhin sa liwanag. Halos nakalimutan na nila ito, ngunit ang marinig ni Zayn ang pagpapaalala sa kanila ng madilim na ulap na iyon ay parang narinig ang isang bomba na sumabog sa kanilang mga tainga. Look, I know that incident hurt you very badly, Zayn, but it's all in past now. Naayos na natin ang hindi pagkakaunawaan, hindi ba? Sabi ni Jordan. Ang mga kadahilanan na humantong sa estado ng iyong lolo ay sanhi ng kanyang sariling kamay. Ito ay walang kasalanan. Hinahanap ang kanyang pumatay. Ito ay halos isang biro. Isang biro, tumawa ng nakakaloko si Zayn bago itinoon ang tingin kay Jordan. Mukha ba akong nagbibiro sa iyo? Ay, naputol ang sinabi ng matanda at iniwasan niya ang matalim na titig ni Zayn dahil sa pag-aalala na baka mabunyag ang sikreto. Mabuti pa rin ay nagtataglay pa rin ako ng matinding sama ng loob at papabayaran ko ang bawat isa sa inyo. Ito ang lahat ng aking paghihiganti. Ipinahayag ni Zayn. Naaalala ko lahat ng ginawa ninyo sa akin 4 na taon na ang nakakaraan. And so there they are, yung dalawang kondisyon ko kung manalo ako. Sumangayon ka o tiisin ang aking galit. Pumungad sa kanya ang bloodlust ni Zayn habang nagsasalita. Nagkaroon pa ng mahabang paghinto bago ito binasag ni Zidane gamit ang isang malungkot at mahinang boses, sige. Game ako. Nakapako ang mga mata niya kay Zayn. Naging balisa si Jordan. Sa tingin mo ay ayos lang ito, Zidane. Umiti siya, puno ng kumpiyansa ang mukha. Bakit naman hindi? Tinulyapan ko siya sa huling pagkakataon ng hindi pinagpapawisan. At maaari kong panasan muli ang sahig gamit ang kanyang asterisk sa pagkakataong ito. With that said, tinanggal niya ang suot niyang jacket at malamig na itinaas ang manggas na parang naghahanda para sa isang photoshoot. Kabanata 376. Tinanggap ni Zidane ang hamon. Ang kanyang ekspresyon ay nagpapakita ng kumpiyansa at pagmamataas.
Mabangis niyang pinahirapan si Zane sa harap ng puntod ng kanyang lolo na si Connor. 2 maikling linggo na lang ang nakakaraan mula noong insidenteng iyon. Tumanggi siyang paniwalaan na napakahusay ni Zane kaya't nagawa niyang sumailalim sa ilang brutal na pagsasanay sa loob ng kalahating buwan at makabuluhang pinataas ang kanyang kakayahan. Nagawa siyang samantalahin ni Zane dahil sa sariling kapabayaan. Pinuno siya nito ng galit at panghihinayang, kaya hindi niya inaasahan na muling ibibigay ni Zane ang kanyang kapangyarihan. Babalik na sana sila sa kanilang simulang punto sa isa't isa at lalaban ng isa-isa. Hindi ito maaaring maging mas mahusay. Totoong sobra-sobra ang mga kahilingan ni Zane. Gusto niyang sumuko ang lahat sa kanya. Ang buong pamilya Larsen ay malalagay sa ilalim ng kanyang takong kung susundin nila ang kanyang kahilingan at magdusa ng medyo malubhang kahihinatnan. Lahat ng miyembro ng pamilya, bata man o matanda, ay hindi na kayang iangat ang kanilang mga ulo sa presensya ni Zane mula noon. Bukod dito, gusto niyang ibunyag ang umaatake na nanakit kay Connor noong nakaraan. Maraming partido ang madadamay kung mangyayari iyon, kaya hindi pinayagan ni Zedon na mabunyag ang salarin. Sa anumang kaso, paano siya mawawala? Imposible naman. Sigurado siyang muli niyang matatalo si Zane. Sa puntong iyon, hindi lamang kailangang tanggalin ni Zane ang voice clip, ngunit kailangan din niyang ibigay ang $4.6 bilyong para sa wala. Sa ganoong kayaman, ang mga Larsen ay makakabalikat at mabubuhay muli ang kanilang negosyo. Ito ay lubos na kumikitang deal para sa Larsens. Dahil dito, naramdaman ni Zedon ang 1,000 emosyon na umuusad sa kanyang puso at ang bawat cell sa kanyang katawan ay nagsimulang mag-alab sa sigla. Ang kanyang buong pagkatao ay napuno ng lakas na makipaglaban, at ang kanyang matalas at mabangis na mga mata ay nagliliyab habang nakatitig siya kay Zane ng malapitan. Nararamdaman ng iba pang miyembro ng pamilya Larsen ang kalooban ni Zedon na lumaban. Nalimpungatan silang lahat, tuluyang nawala ang kanilang mga alalahanin kanina. Alam na alam nila ang mga kakayahan ni Zedon. Masasabing ang pinakamakapangyarihang miyembro ng kanilang pamilya ay lalaban sa isang exile na 4 na taon ng hindi nakasanayan. Siguradong panalo ito, tama ba? Higit sa lahat, natalo ni Zedon si Zane hindi pa nagtagal. Kung hindi dahil sa presensya ni Lil Hyde noon, nahuli na nila si Zane. Dahil doon, tiyak na manalo sila anuman. Sa pag-iisip ng taya na iminungkahi ni Zedon kanina, lahat ay nagsimulang ngumiti. Natuwa sila. Napatingin sila kay Zane. Napuno ng awa at schadenfreude ang kanilang mga mata na parang naiisip na nila na siya ay ginugulo. Napatulala si Raymond. Hindi niya inaasahan na pipilitin ni Zane ang sarili sa isang sulok sa pamamagitan ng pagtanggap sa hamon na ito sa kabila ng pagkakaroon ng ganap na kontrol sa sitwasyon. Anong klaseng kabaliwan ito? Napaisip pa siya kung naposes ba si Zane o may mali sa utak niya. Nagsimula na ring igulong ni Zane ang manggas. Naglakad siya papunta sa isang lugar na 3 metro sa harap ni Zedon at tinitigan sa mata ang kalaban. Sa pagkakataong iyon, walang ibang tao sa mundo ni Zane maliban sa lalaking nakatayo sa harapan niya. Napakatagal niyang hinintay na dumating ang araw na ito. Ang mainit na dugo ay dumaloy sa kanyang mga paa at umakyat sa kanyang puso. Pumilis ang pulso niya na parabang nabigyan siya ng isang shot ng adrenaline. Dub-dub, dub-dub, dub-dub. Sa pagtitig sa also familiar na mukha ni Zedon, maraming imahe at kaisipan ang sumagi sa isipan ni Zane. Naalala niya ang bawat eksena ng kaganapan na naganap 4 na taon na ang nakakaraan. Unti-unting namula ang kanyang mga mata, at nawala ang kanyang pandinig, pangamoy, at paghipo. Pareho silang nagkatinginan sa isa't isa ng kalahating minuto pagkatapos nilang pamwesto. Tapos biglang kumilos si Zedon. Ang unang strike na ginawa niya ay ang kanyang diskarte sa pagpatay. Itinutok niya ang 2 nakahok na daliri sa mga mata ni Zane sa pagtatangkang dukutin iyon. Sa halip na umatras ng harapin ang pag-atake ni Zedon, pinili ni Zane na mabilis na sumulong. Tumakbo siya papunta sa center point at hinarang ang mga daliri ni Zedon bago naglunsad ng counter-attack. Kabanata 377. Kumalaw sila ng napakabilis at ginamit ang lahat ng kanilang kapangyarihan sa sandaling nagsimula silang lumaban.
Ito ay dahil ang dalawang mandirigma ay masyadong naiintindihan ang kanilang mga kalaban at alam ang lahat tungkol sa isa't isa. Napagtanto nila, sa isang labanan ng buhay at kamatayan na tulad nito, ang pagpigil sa anumang bagay ay magiging nakamamatay. Ito ay medyo kabalintunaan na sila ay dapat na maging kapatid sa ama na may iisang ama, ngunit dahil sa kakaibang twist ng kapalaran, sila ay nakatakdang maging magkaaway. 4 na taon na ang nakalilipas, natalo si Zayn kay Zedon, kaya't hindi niya mapapayag na muli siyang talunin. Pow! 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 Tuloy-tuloy silang nagsasalubong ang mga kamao, nagsasalpukan ng kanilang mga sipa. Nagkaroon ng walang katapusang agos ng malalakas na tunog ng sagupaan, at isang malakas na hangin ang hamhampas sa bulwagan, na lumilipad sa mga damit ng mga tao. Sunod-sunod silang bumagsak at hindi nang ahas na tumayo ng malapit sa takot na sila ay mahuli sa labanan. Tiba 4 na taon nang wala sa practice si Zayn. Paano magiging malakas pa rin? Tama ka. Hindi ito makatuwiran. Mahigpit kong sinusubaybayan ang kanyang mga update sa nakalipas na 4 na taon. Nagpakasal siya at tumira sa pamilya ng kanyang asawa. Hindi siya magkakaroon ng oras o mga kondisyon na angkop para sanayin ang kanyang sarili. Bakit ang galing niya kaya pa niyang kalabanin si Zedon? Higit na umunlad ang mga kakayahan ni Zedon sa nakalipas na 4 na taon. Habang bumubuti na siya, si Zayn naman ay lalong lumalala. Kahit na masanay si Zayn sa martial arts bago ito, hindi niya magagawang kalabanin si Zedon. Diba, siguro kung kusabang nagtitimpi si Zedon para paglaruan niya si Zayn. Nakikita ko na ito ay, bago pa man mabigkas ng huling tagapagsalita ang salitang possible. Nagawa ni Zayn na sipin si Zedon sa baywang. Napaatras si Zedon, kitang-kita ang kanyang mga yapak sa lupa. Ang suntok ay nag-iwan sa karamihan ng tao na natulala at nataranta, na nagpapadala ng panginginig sa kanilang mga gulugod. Ano ba ang nangyayari? Hindi kaya hindi kalaban ni Zedon si Zayn? Kung matatalo si Zedon, hindi nila kayang isipin ang kahihinatnan. Ang pinaka-nagulat ay si Zedon. Malinaw niyang naramdaman na ang pamamaraan at pisikal na fitness ni Zayn ay higit na nakahihigit kumpara sa dati. Wala itong saysay. Hindi pa ganoon katagal, ngunit si Zayn ay bumuti na sa ganitong lawak. Imposible naman. Sigurado si Zedon na pagod si Zayn para ituloy ito. Ang kahinaan ni Zayn ay ang kanyang tibay, kaya sigurado siyang kakaunti na lang ang natitira sa puntong iyon. Oo, mapapabuti sana ni Zayn ang kanyang teknik, kasanayan, at kakayahan sa loob ng kalahating buwan, ngunit hindi niya mapapalaki ng husto ang kanyang pagtitiis sa loob ng maikling panahon. Naisip ni Zedon na hindi nakakayanin ni Zayn ang higit pa. Kung kaya niyang ituloy, siya pa rin ang mananalo sa laban. Maraming mga tao ang may parehong ideya at ipinapalagay na ito ay isang tiyak na panalo para kay Zedon. Gayunpaman, napawi si Zayn sa isang pilyong ngiti. Muli siyang sumugod kay Zedon at nagsimulang maglunsad ng mabangis na pag-atake sa kanya. Kaagad, naramdaman ni Zedon ang isang hindi pa nagagawang pressure. 2 minuto pa lang ay tinamaan na siya sa mga atake ni Zayn. Naubos na ang kanyang pisikal na lakas habang si Zayn ay napakasigla at masigla pa rin na hindi nagpapakita ng kahit katiting na pagod. Paanong hindi magtataka si Zedon? Noon lang, nakahanap ng pagkakataon si Zedon nang mapansin niyang pagod at hingal na hingal si Zayn. Nakaramdam siya ng tuwa at humagalpak ng tawa. Wala ka ng lakas, Zayn. Muli niyang sinuntok si Zayn. Habang kumilos si Zedon, kumpiyansa na isang strike pa ang maghahatid sa kanya ng tagumpay, nakita niyang biglang nanlaki ang tila pagod na mga mata ni Zayn. Nawala ang pagod sa kanyang mga mata at kumikislap ang mga ito. Ngumiti si Zayn at sinabing, "Naloko ka, Zedon." O hindi, takot na takot si Zedon. Paatras na sana siya, ngunit nalaman niyang hindi na niya kayang pantayan ang bilis ni Zayn. Pinitukan siya ni Zayn at pinalo ng isang matinding suntok sa kanyang dibdib. Ang puwersa ng higit sa 800 kilo ay marahas na nagradiated sa kanya, na agad na nabasag ang kanyang sternum. Ang suntok ay nagpalipad sa kanya pabalik at bumagsak siya sa isang pader, ang mga makintab na tile nito ay nabasag dahil sa impact. Natalo ka, Zedon.
Nakahalukip-kip na nakatayo si Zane at walang pakialam na nakatingin sa hindi makapaniwalang Zidane. Si Zane ang malinaw na nagwagi, at nasa ilalim ng kanyang takong ang makapangyarihan sa lahat, hindi matiwasay na mayabang na pamilyang Larsen. Kabanata 378. Oo, natalo si Zidane sa laban. Bukod dito, lubusan siyang natalo at wala man lang lakas para makaganti. Kinailangan ng 10 buong segundo para tanggapin ng maraming miyembro ng pamilya Larsen ang katotohanan. Ang pagharap sa realidad ay nagdulot ng malamig na lamig sa kanilang mga puso at parang may yelong dumadaloy sa kanilang mga ugat. Hindi nagtagal ay naalala nila ang presyo ng pagkawala ni Zidane. Sa sandaling iyon, marami sa kanila ang nataranta. Natakot sila sa kanilang pag-iisip at naramdaman pa ang pagnanasang tumakas. Mula nang maitatag ang pamilya Larsen, walang nangyaring ganito. Naiwan si Jordan na tulala at nataranta. Pakiramdam niya ay nabaliw ang puso niya at naninikip siya sa sakit. Ang lahat ng nangyari bago siya ay napaka-absurd, napaka-unreal. Parang panaginip lang. Oo, ito ay dapat na ang Larsens Memorial Service. Nandoon ang bawat miyembro na kahit kaunti ay may kakayahan, ngunit inaasikaso sila ni Zane, isang lalaking dumating ng mag-isa. Kung ang balita tungkol sa insidenteng ito ay ipapadala sa mga tagalabas, ito ay mag-uudyok ng isang malaking bagyo ng mga kaganapan. Lubos niyang pinagsisihan ang nangyari sa pagsubok at hiniling niya na mas naging maingat siya sa paghahanda. Kung alam niyang mangyayari ito, hindi na sana niya inimbitahan si Zane sa memorial service at hindi na sana magtangkang magplano laban sa kanya. Tulad ng nangyari, sila ay napahamak. Tapos na para sa kanila. Kahit isang tao lang si Zane, mas nakakatakot ang presensya niya sa mga mata ng buong pamilya Larsen kaysa tropa ng mga sundalo. Nakakasakal ang pressure na ginawa niya sa kanila. Go! May lumagok ng malakas para uminit ang iba. Kumalat ito na parang isang impeksyon, habang ang lahat ay nagsimulang lumunok ng sunod-sunod. Talagang natakot sila ng walang kabuluhan. Tinitik ni Zane ang kanyang mga daliri sa nanginginig na si Jordan na nakatayo sa tapat niya at sinabing, "Dalhan mo ako ng upuan." Matapos titigan ni Zane, basang-basa ang noo ni Jordan sa malalaking butil ng malamig na pawis. Wala siyang lakas ng loob na mag-alinlangan kahit kalahating segundo, kaya dali-dali siyang tumakbo at nagdala ng upuan para kay Zane, inilagay ito sa likuran niya. "Dalhan mo ako ng kape," muling utos ni Zane. Ginawa ni Jordan ang utos ng walang salita. Napasandal si Zane sa upuan, medyo natutuwa sa sarili. Umikit siya at humigop ng kape sa napakadali, tamad na paraan na para bang siya ay kalmadong nagre-relax. Medyo out of place ang ugali niya sa atmosphere na iyon. Gayunpaman, walang nang-ahas na gumawa ng tunog sa takot na sila ay magalit sa kanya. Nasa matinding paghihirap si Zidane matapos ang suntok ni Zane. Napakalakas ng suntok na natatakot siyang magkaroon siya ng mga internal na pinsala na maaaring hindi na siya tuluyang gumaling. Tinitigan niyang mabuti si Zane. Kahit anong hirap ang iniisip niya, hindi niya mawari kung paano naging malakas si Zane. Samantala, maluwag na nagsalita si Zane pagkatapos niyang humigop ng kape, "I was planning on showing mercy when I returned to the family. Kung lahat kayo ay nagsagawa ng maayos nang hindi ako pinatayo. Hindi nagkikimkim ng masamang intensyon. Nagkusa na humingi ng tawad sa akin, at nagsisi sa inyong mga pagkakamali, iniisip ko pa rin na patawarin kayo at nag-aalok ng 3 bilyong dolyar para tulungan ang pamilya na makaiwas. Ang mahirap mong sitwasyon. Sobrang kahihiyan. Nakakahiya talaga," humiling si Zane na parang naaawa. Maya-maya pa iminulat niya ang kanyang mga mata, at para bang ang galit niya ay lumalabas sa kanyang katawan. Nabasag niya ang tasa ng kape sa lupa ng malakas na kalabog. Inihagis niya ito ng husto hanggang sa nabasag ang matibay na tasa ng porselana, nagkalat ang mga pira-piraso sa lupa at lumilipad kung saan-saan. Ang ilang mga tao ay tinamaan ng mga fragment na ito at damyugo ng masakit. Kahit noon pa man, hindi pa sila sapat na matapang na kumilos, sa takot na maakit nito ang atensyon ni Zane at malagay sila sa malalim na gulo. Kinatatakutan nila si Zane to their bones ngayon. Takot na takot sila at nanginginig sa takot. "O Zane, kami pa rin ang senior member ng pamilya mo, kaya ikaw.
Kabanata 379. Pumakbang ang tiyuhin kanina at pilit na ngumiti, umaasang mambola si Zane sa kanyang mga salita. Sa halip, isang malakas na sampal ang ibinigay sa kanya bago pa man matapos ang kanyang pangungusap. Tinamaan siya ni Zane ng napakalakas kaya lumipad ang kanyang mga pustiso. Zane. Malamig na tinitigan siya ni Zane. Tito, napakasama ng ugali ko. Kung magsasalita ka ulit, higit pa sa simpleng sampal ang ibibigay ko sa'yo. Nanginginig ang labi ng tiyuhin na iyon, ngunit wala na siyang lakas ng loob na samantalahin ang kanyang seniority. Hindi kasalanan ni Zane ang hindi paggalang sa isang matandang miyembro ng pamilya. Malinaw na naalala niya kung paano siya tretuhin ng partikular na tiyuhin noong gabing iyon 4 na taon na ang nakalilipas at ang kakilakilabot at masasakit na salita na sinabi nito sa kanya. Ang tanging nagpapanatili sa kanya ng buhay ay ang kanyang kalooban na mabuhay. So ngayon senior member ka na ng family ko. 4 na taon na ang nakalilipas. Nang magkaisa kayong lahat sa paninirang puri, hiyain, at bugbugin. Bakit hindi ninyo ako inisip bilang isang nakababatang miyembro ng pamilya at ako ay bahagi rin ng mga Larsen? Namumula ang mga mata ni Zane at ang mga salitang binitawan niya ay parang mga talam na tumutusok sa kanilang mga puso. Tinubukan kong ipaliwanag ang aking sarili sa iyo, humingi ng awa at humingi ng tawad, ngunit ano ang ginawa mo? Wala kang ibinigay sa akin kundi lamig, kalupitan, at kawalang puso bilang kapalit. Miyembro ako ng pamilya Larsen at may dugo akong Larsen na dumadaloy sa aking mga ugat. Pareho kaming anak ni Zedon ni Valentine Larsen, pero paano ninyo ako tinatreto? Sa puntong ito, walang kapantay na nabalisa si Zane. Marahas na kumabog ang kanyang dibdib at 2 luha ang damaloy sa kanyang mukha mula sa kanyang mapupulang mga mata. Agad niyang pinaikit ang kanyang mga mata para pigilan ang sarili sa pag-iyak. Nagawa na niya ang lahat ng gusto niyang pag-iyak noong gabing iyon 4 na taon na ang nakakaraan. Sa pagtingin sa mga tinaguriang miyembro ng pamilya Larsen, naramdaman ni Zane na lumubog ang kanyang puso sa matinding pagkabigo. He spoke nonchalantly, ano pang hinihintay mo? Yumuko ka sa akin. Walang nagkusa na yumuko, ngunit ibinaba nila ang kanilang mga ulo. Masyadong nakakahiya kung talagang yumuko sa kanya. Hindi rin sila minamadali ni Zane. Naghintay siya ng kalahating minuto bago ngumiti at sinabing, hindi ka naman yuyuko diba? I bet sobrang tigas ng likod mo para yumuko diba? Oo naman. Habang nagsasalita siya, tumayo siya at nagsimulang maglakad patungo sa unang tao. Hinawakan niya ang kwelyo ng lalaki at sinimulang sampelan ang mukha gamit ang 2 kamay. Narinig nila ang tunog ng maraming hampas at hindi nagtagal ay namamaga ang mukha ng lalaki. Natunaw ang kanyang dignidad sa mga sampal, kaya yumuko siya, yumuko, at nagmamakaawa, tama na. Please tigilan mo na ako. Yumuko ako. Yuyuko ako, binitawan siya ni Zane, ngunit patuloy niyang inilipat ang kanyang mga mata sa iba. Ang mga makakasalubong niya ay mapupuno ng pangamba at takot bago tuluyang sumuko sa kaduwagan. Isa-isa silang yumuko. Hindi nagtagal ay halos lahat sila ay yumuko sa kanya. Ang natitira na lang ay sina Jordan, Shane, at Zedon. Nagpunta si Zane sa Jordan na may nakakakilabot ng ngiti sa labi. Gumawa siya ng isang paanyaya at sinabi sa napakagalang na tono, Tito, 3 na lang kayong natitira ngayon. Mangyaring magpatuloy. Nanginig ang mga labi ni Jordan at ang matanda niyang mukha ay mapatla. Hindi niya akalain na ang mga kaganapan sa gabing ito ay magiging isang kakilakilabot na pagliko. Zane, mas maganda kung huwag kang lalayo. Si Shane pa ang may lakas ng loob na pagalitan si Zane. Gayunpaman, napatiklop agad siya ng si Zane. Tumingin sa kanya. Nanghina ang kanyang mga tuhod at bumigay ang kanyang likod. Nang masaksihan ng eksena, pumikit si Jordan, huminga ng mahabang buntong hininga, at saka dahan-dahan ding yumuko. Si Zedon na lang ang natira. Tumayo siya at tumingin kay Zane, puno ng masalimuot na emosyon ang mga mata niya. May takot, panghihinayang, galit, ayaw, kawalan ng pag-asa, pagkalito. Sa huli, pinili pa rin niyang yumuko. Bukod dito, ginawa niya ito nang nakayuko ang kanyang eleganteng ulo. Ito ay isang sobrang nakakagulat na eksena.
Bawat miyembro ng pamilya Larsen ay yumukod kay Zane. Si Raymond at Zane na lang ang natitira sa pagkakatayo. Walang imek, tinitigan ni Raymond si Zane. Ang lahat ng ito ay nadama na ganap na hindi totoo. Kabanata 400. Parang hindi nagbago ang ekspresyon ni Zane. Siya ay tila napakalmado, ngunit siya ay talagang nakaramdam ng matinding pagkabalisa at ang kanyang puso ay nalulula sa emosyon. 4 na taon na ang nakalipas. Nagpunta siya mula sa pagiging isang mahusay na itinuturing na batang tagapagmana ng Larsen hanggang sa isang lalaki na nag-asawa at nanirahan kasama ang pamilya ng kanyang asawa, ang mga Carters. Nagpunta siya mula sa pagiging nasa tuktok ng mundo hanggang sa kailaliman ng impyerno sa isang gabi. Walang nakakaalam kung gaano siya pinahirapan sa kanyang kaibuturan, kung gaano siya naghihirap, at kung gaano siya naghahangad ng paghihiganti. Ngayon, sa wakas ay nakamit na niya ang kanyang layunin. Ang mga taong nang-aapi at nagpahiya sa kanya ay yumuyuko sa kanya. Huminga ng malalim si Zane at sinabing, maaari mo nang sabihin sa akin kung sino ang mamamatay tao na nanakit kay Lolo noon. Matalas ang kanyang mga mata gaya ng dati. Walang sumagot sa kanya. Ibinabalang nila ang kanilang mga ulo. Bakit walang nagsasalita? Parang yelo ang boses ni Zane. Tinipa niya si Jordan at sinabing, mahal kong tiyuhin, bakit hindi mo nalang sabihin sa akin? Napasinghap si Jordan sa sakit matapos masipa. Zane, sobrang tagal na simula nung nangyari at nagpapahinga na ang lolo mo. Bakit gusto mong hukayin ang mga lumang sugat at guluhin ang kanyang kapayapaan? Nang marinig ito, galit na galit si Zane at ang nakangiti niyang mukha ay biglang naging pagalit. Magsalita ka, nagtakip ng ngipin si Jordan at hindi na nagsalita pa. Sa sobrang galit ni Zane ay binigyan niya si Jordan ng ilang sunod-sunod na sampal. Samantala, isang matunog at malalim na boses ang nagsalita. Zane, si Zidane iyon. Inangat niya ang ulo niya at nanginginig na sinubukang tumayo ng tuwid. Diretso niyang tinitigan si Zane habang sinasabing, there's no need to interrogate my father. Kung gusto mong malaman ang mamamatay tao na nanakit kay Lolo noong mga nakaraang taon, masasabi ko sa iyo kung sino iyon. Biglang nagbago ang ekspresyon ni Jordan. Zidane, bago niya matapos ang kanyang pangungusap, sinuntok siya ni Zane at parang hipon ang kanyang katawan. Lumapit si Zane kay Zidane at tumingin sa kanya. Sino yun? Isang taong hindi mo pinangarap. May halos pervert na ngiti sa mukha ni Zidane. For some reason, biglang nagkaroon ng ominous feeling si Zane. Napakunot ang noo niya at ang bilis ng tibok ng puso niya. Inawakan niya si Zidane sa kanyang leeg at itinaas, tinitigan siya ng nakakamatay na tingin. Sino yun? Namula ang mukha ni Zidane dahil sa pagkasakal. Nahihirapan siyang huminga, ngunit hindi man lang siya lumaban. Sa katunayan, maaari pa siyang tumawa. Hindi namin gustong sabihin sa iyo ang lahat ng ito. Pinalayas ka sa pamilya at iniwan namin iyon. Gayunpaman, gusto mo pa ring lumampas sa iyong mga hangganan at igiit na alamin ang katotohanan. Well, kung gusto mong malaman, sasabihin ko sa iyo. Nadistorbo ang mukha ni Zidane at duguan ang mga mata. Para siyang nabaliw. Samantala, ang kanyang mga salita ay nagpabagabag din sa bawat miyembro ng pamilya Larsen. Walang exception si Zane. Siya ay nagkakaroon ng matinding palpitations at nakatitig ng diretso kay Zidane, umaasang malaman kung siya ay gumagawa ng isang aksyon. Sa nangyari, hindi si Zidane. Maraming salamat po. God bless. I love you, mahal.